Hello Philippines! Hello world! Welcome now to my YouTube channel, Romeo Lubahos. So narito naman tayo sa umagang ito, nag-iingay. Dahil bibisita tayo sa lugar kung saan napakaganda talaga titingnan dahil walang ulan ngayon. Pupunta tayo sa Calubian Falls. Tingnan mo na yung tubig, ang daloy ng tubig. Napakalinaw at napakalamig ng lugar na ito. So medyo malayo kaunti. So we keep on hiking. So yan. So tingnan mo. Kahit may mga bahay sa gilid pero malinis talaga ang tubig. Yan. Medyo malayo yung lalakarin natin. Tingnan mo, yun. Maganda talaga pag umaga, no? Tingnan nyo yung daloy ng tubig. Napaka linaw talaga ng tubig. Yan. Talagang napakaganda talaga ng Calubian Falls. So, noong una, bumisita tayo dito, di ba? So, nakita natin na umuulan, so yung tubig hindi malinaw. Talagang hindi siya purely clear yung tubig. So, ngayon, talagang nabighani tayo sa ganda ng paligid. Lalo na sa daloy ng tubig na talagang malinaw talaga. So, kung pupunta ka dito, you will enjoy more. So, huwag mag-atubili na pupunta dito kasi talagang mabibighani ka sa taglay na kagandahan ng Calubian Falls. Lalakad naman tayo. Medyo malayo yung lalakarin natin. O yan, umaakyat tayo. May mga bato dito. Yan. Pupunta tayo doon. Wow. Huh? Masarap maligo sa bandang ito. Lalo na pagkasama mo yung syuta mo o kaya pamilya mo. Have fun in Calubian Falls. Yan. Masarap maglakad pag maaga kang naglalakad. Lalo na pag pinupuntahan mo yung magandang tanawin kung saan naroon ang nagbibigay ng kagandahan sa paligid, ang Calubian Falls. Wow, ganda talaga. O, tingnan nyo. Ako lang tao dito, walang ibang tao. Hello mga kasulig, bumalik na naman ako. Welcome now to my YouTube channel, Romeo Lubahos. Narito na ang aking pagbabalik. Yan. Maganda, no? Yung mga taong mahilig sa adventure o mahilig pupunta at sa mga magagandang lugar katulad ng falls na ito, so huwag kayong mahihiyang pumunta dito dahil talagang you will enjoy more. Mapapansin mo talaga ang kagandahan ng Calubian Falls. So tititingnan din natin yung sa bandang dulo. Yan, nandito na tayo. Tingnan natin. Wow.
Talagang mapapansin nyo yung daloy ng tubig. Masarap maligo sa bandang yan, no? Masarap maligo. Lalo na pagkasama mo yung pamilya mo umahal sa buhay. O, tingnan mo. Wow! Iba talaga ang tanawin ng Pilipinas. Kung ikaw ay nalulumbay, may problema ka, so pupunta ka lang dito. So, nakatutulong ito para mawala yung problema mo sa buhay. So, katulad ngayon, we are still experiencing pandemic. So, wag tayong susuko, lalaban tayo. So, para mawala yung lungkot o lumbay natin, pupunta tayo dito. So, kasama yung mahal natin sa buhay, pamilya, kaibigan, o yung mga kabarkada natin. Pero observe social distancing pa rin. Kaya we must have to follow protocol, no? So, yun. Yan, maganda. Parang swimming pool yata ito eh. Natural lang yung beauty niya. Talagang malamig dito ngayon kasi napapalagiran tayo ng mga puno at mga halaman. So, tingnan mo yung Wow! Ang ganda talaga ng Calubian Falls. Sana darating ang panahon ng gobyerno natin mabigyan ng pansin ng Calubian Falls kasi maganda itong i-improve talaga, i-develop para maraming mga taong bibisita dito at maliligo, no? So, tingnan nyo. Gandang tatayuan ng mga cottages, no, di ba? So, sana ma-develop ito sa tulong ng ating gobyerno. So, they will be allocating fund for this falls. Yan. Yan. Ganda talaga. Yan. Sarap, no? Tingnan nyo yung itaas. Wow! Pupunta pa tayo sa itaas, no? Yan. Tingnan natin. Wow! Natural yung beauty niya. So, katulad ko, nag-iisa lang sa buhay. So, walang asawa. Kaya pag nalulumbay ako, pupunta ako dito, maliligo akong nag-iisa. So, sa ganda ng paligid, makikita mo talaga na nakakaalis ng lumbay. So, tingnan mo yung Diyan. Diyan ako maliligo. Pagkatapos ng vlog na ito, maliligo ako dyan. Pupunta tayo sa itaas. Wow! Ganda talaga, no? Talagang ipinagmalaki ito ng mga tao sa Tabun, ang Calubian Falls, dahil nagtataglay ito ng kakaibang kagandahan. Nakakabighani yung ganda ng Calubian Falls, no? Tingnan nyo. Wow! Tingnan natin sa itaas. Yung mga taong walang pera na maliligo sa mga exclusive na lugar, so wag na kayong dyan. Mahiyang pumunta dito. So libre lang ang Calubian Falls, wala kang babayarin, no entrance. Ang dapat mo lang gawin ay pupunta ka dito, magdala ka ng mask, then you will observe social distancing if you will be bringing your family to enjoy in Calubian Falls. So tingnan nyo, napakaganda talaga. Alam nyo ba, may secret falls pa doon sa dulo ng Calubian Falls, pero hindi tayo pupunta doon. Natatakot ako lang mag-isa, baka may ahas. Kasi sabi daw nila, may mga malalaking ahas daw dyan. So,
Huwag muna ngayon. Pag may kasama na ako, pupunta ako dyan. So, tingnan na natin yung ano. Wow! Wow! Mga kababayan, huwag kayong mahiyang pumunta dito. Dalawin nyo naman, bisitahin nyo ang lugar ng Calubian Falls. Dahil pag nandito ka, talagang mabibigla ka sa tagline ng ganda ng Calubian Falls. Maraming salamat po. Please support and subscribe in my YouTube channel, Remy G. Labaos. Bye-bye!